What's up mga sunog sa lahat? So welcome back to our channel! Okay ka, May? Uy, pagtarong ba? Matagas na mo ko! Atay! Otro! So, what's up mga What's up mga sunog sa lahat? So welcome back to our channel! So for today's video, hahanapin namin yung mga bata na nag-trending dito sa Bohol. Doon namin sila magkikita sa Baklayon. Ito po sila, oh. Yes! So, tingnan natin. Yan. Yan. Umabot sila ng 5 million views on Facebook. So hahanapin namin sila doon. So, yes. So, I hope or we hope na nandun sila kasi hindi namin alam kung saan talaga sila mismo mahahanap or makikita. Oo. So, try lang namin doon roam around sa Baklayon. And we will update you later kung makikita na namin sila. And also, since nakapagbigay sila ng saya sa mga tao, so bibigyan din namin sila ng munting regalo para sa kanila. Yes, so I hope maging masaya din sila sa surpresa namin. Surpresa talaga. So sana nga makikita namin sila, okay? Yeah, so tara let's! Papunta na kami sa Baklayon. Sana nga makita namin yung dalawa dahil kilalang talaga. So, ayun mga sunod-sana, nakita na namin yung mga, yung hinahanap namin. And yes! Hello guys! So, yan, kakantahan po kayo nila ng mga hugot songs nila. So, let's listen! Kasakit sa tugan mo, kasakit wala na ni mo ipakilig, hindi ako galit. Bisang pa, ikaw karon kay may uyab na, hinaot nga malipayon ka, bisag huwag na ta. O pambabae karon kusog mamili og gwapo. Labi na gwapo og macho, datuto na kuyaw to. O mano ba nimbiya ka og galit, kung man gipain labi mong gipakilig. Seryoso man ta siya, di animo, kaliog lang ipakita na konto. Say mong gibuhat, lipay na ka, pero di ay bayad na. Bayad mo! Kung may gugma ka, ay palapit sa imong gibatid sa lalaki. Move on na girl, ayaw pasakit, ayaw pag-asa kay dagan pang lalaki. Masunod kay ikaw ay
Hello, si pangani mo lang. GR. JR, og si O, ikaw, si Juana. Person, no? Yes, so Hi mo sa vlog. hi. Bye-bye. Yeah, so that's all mga sunay-sunan. So I hope na-enjoy kayo. Nag-enjoy kayo kasi nag-enjoy talaga kami ng Happy sobra. Valentine's Day. So, dahil dyan, Dahil dyan, may bibigay kami sa inyo pasalubong. hati mo. Pamasko nyo ha. Hati na, diri. Ah. Suda diri. Ito. Walang. Sud na lang na diri. Okay, pwede mo maglisod. Ito din namin. Biskuit na along. Matagal na to, cash. Tira. Kanya kay tagkuhan na sila. Yeah. Tunga mo ha. Okay, Merry Christmas. Merry Christmas ninyo. So, ayun na nga guys. Nakita namin yung hinahanap namin. Sila yung nag-trending. Umabot sila ng million views sa Facebook. Yes! So, supportan tayo sa Mga local singers. Yes, so that's all for tonight, mga So, hope sunay-sunan. nag-enjoy kayo. Yes, kasi sobrang nag-enjoy talaga kami at kakain na tayo. Let's go! Go, go, go!